Good morning mga igan. So, ayan. Sa mga nasa kalsada, ride safe sa ating lahat. Shout out kay Buridek. Shout out Star Touring Philippines Motorcycle Club Pangasinan Chapter. Bali, ipupuntahan natin ngayon yung ayuda natin kay Brother Alexander Acosta kami. So, hintayon! What's up? Good morning mga master. Punta po tayo ngayon sa Villasis. Kunin natin kay Brother Alex yung uniform natin na t-shirt ng Star Touring Motorcycle Club Philippines Pangasinan Chapter. Oh, shout out kay Popstar TV ng Rider Alliance of Nueva Ecija, founder. Saka sa mga riders ng Nueva Ecija, basta mga master, ride safe lagi. Bali itong Star Touring Motorcycle Club Philippines bago pa lang na club. Kung nais nyo pong sumali sa Star Touring Motorcycle Club Philippines, post nyo lang po kung saan, mag-comment lang kayo kung saan lugar kayo, automatic po ma-add na po kayo sa grupo. Kung anong probinsya po kayo, i-add po kayo ng mga admin. Ayan po, malapit na sa boundary ng Kasinggan at saka Villasis. Bali, Villasis para tayo pupunta kina Brother Alexander Acosta. Shout out nga pala sa provincial leader ng Star Touring Motorcycle Club Philippines, si provincial leader Ayuda Sa sa mga officers, shout out sa mga members, kay Brother Jerry Ignacio, sa kay Brother Jess. Ito, nandito na tayo sa may Villasis. Ang Villasis may ayuda, oh. Ayan, oh. May ayuda sila. Ayan, oh. Oh, October 1, Villasis may ayuda. Lahat ng bahay may nakalabas na ano, upuan para sa ayuda nila. Ayan, oh. May kanya-kanyang pangalan. Ayan, oh. Oh, magkabilaan. Sana all. Ayan, oh. Sana all na lang. Sana all na lang tayo. Ayan, oh. October 1, 2021. Ayun.
Nagpapamigay sila ng ayuda. Buong bayan yata ng Villasis bibigyan ng ayuda. Ayan o. Ang dami. Lahat ng bahay. Lahat. Buo talaga. Buong. Ayan o. Mula dun sa may boundary ng Asingan, malapit na tayo sa bayan, kitang kita. Pero hindi pa ito na yata mga truck o. Ito galing DSWD. Ayan, yung papamigay. Sana all. Bawat barangay may na naka-designate na yata na truck na magpapamigay. May mga kasamang mga opisyales ng barangay. So ayan, malapit na. Nakalimutan ko pa yata yung bahay nila. Saan na ba yun? Saan na ba yun? Ito yata na Brother Alex. Ayun. Ayun yung motor niya. Dito tayo sa mga Villasis. Sana all namimigay ng ayuda. Ayan o. Pagkabilaan. Bali gagagaling pa natin kay Brother Alexander Costa. Ginawa natin yung damit na Star Touring Motorcycle Club Philippines Pangasinan chapter. Ayan o. Wow. Sana all Villasis lang sa kalam. Bumigay ng ayuda. Ayan o.
kahit pa paano makakatulong yung bibigay para sa mga pamilya. Ayan mga igan, yung truck ng DSWD. Ayun. Ayan mga yan, dami, mga pang-ayuda yan. Dalawang truck. Sana all. Salute, Villasis. So ayan mga igan, himigay sila ng ayuda bawat bahay. Ayan po, sana all. Ayan agbyad. Ayun namigay sila ng ayuda dito sa bayan ng Villasis. Ilang truck na to. Ayan mga tao. Ayan lahat ng upuan bali lalagyan ng mga basket. Ayan I love Pangasinan. Ayun ayan sila yung nagbibigay. Yung truck na yan may naka na tao para magbaba. Ayan po, province of Pangasinan. So ito, nakuha na natin yung ayuda natin na t-shirt na stop touring. Yan mga igan, suot na natin. Ayan shout out sa inyo mga brothers and sisters. So dito ko natatapusin ang aking video. Ride safe and God bless sa ating lahat.